Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay nalulubog sa mga pagkakautang? Gusto niyo po ba makaahon sa pagkakautang na pinagdadaanan niyo po sa ngayon? Marami po tayong mga iba't ibang mga pamamaraan mga bossing ko para makaahon po tayo dyan. Basta't kailangan lamang ay may lubos kang paniniwala. Ngayon po mga bossing ko ay gagamitin po natin ang liwanag po ng sinag ng buwan kasi ngayon po ay September 2. Samantalahin po natin ang mga pagkakataon para po tayo makaahon sa kahirapan or kaya po ay makaahon sa mga pagkakautang na ating mga pinagdadaanan sa ngayon. Kaya kung kayo po'y naniniwala sa mga pampaswerte, ang video ito ay para po sa inyo. Bossing ko, kung kayo po ay nalulubog sa mga pagkakautang at hindi nyo na alam kung paano nyo po ito mababayaran, tuturuan ko po kayo ng mga pamamaraan. Pero syempre mga bossing, baka naman po kagagawa nyo laang po ngayon kasi meron akong malapit po sa akin at bossing ko na rin po siya na manunood na siya po ay kagagawa laang. Di halimbawa ngayon may problema po siya, kagagawa niya lang ngayon. Sabi ko, ay ma'am, kagagawa nyo lamang po ngayon, huwag po kayong mainip, hayaan nyo po't kusa pong darating yung inyong hinihiling. Makalipas sa 3 araw mga bossing, siya po ay nagpapasalamat dahil natupad ang kanyang hinihiling. Hindi naman po ito ura-urada mga bossing at huwag nyo po itong iintayin. Basta't kailangan ay mag-focus ka lamang sa paggawa nyo. Matutupad at matutupad po yan. Basta huwag nyo siyang iintayin. At hindi po ito basta yung parang magic na isang click lamang. Halimbawa, nag-wish ka ngayon sa genie. Ngayon ay gusto ko magkaroon ng ganito. Matik ito na. Hindi po ganon. Darating po yan mga bossing. Unti-unti nyo mararamdaman ang pagbabago or kaya yung hiniling nyo ay unti-unting natutupad. Ganon po yung mga bossing. Ngayon mga bossing, ito po ang aking po i-share sa inyo. Kailangan lamang ay may lubos kang paniniwala. Kung kayo may alinlangan, ay huwag nyo po itong tatangkain gawin. Ano po ba ito mga bossing? Kailangan po natin ng papel na malinis at ganoon din po ang ballpen. Kailangan din po natin ng oregano. Ayan, natuyo na lamang po aking pong oregano mga bossing. At kailangan din po natin ng chili powder or kaya chili flakes, ayan, yung mga, or kaya po, 7 siling labuyo na may halong berde at pula, or kaya purong pula, or kaya po ay 3 siling labuyo, okay na po yun, kung wala po kayong ganito. Ngayon po mga bossing, ay meron pong produkto rin ng ganito, ang Nanay's Best. Ito po yung ginagamit ko, hindi lamang po sa mga ganito mga pamamaraan. Kapag po kami merong sausawan, halimbawa ang aking mister ay yung meron pong palaman yung loob, yung tilapia, or kaya po yung bangus, tapos may toyo, lalagyan namin ng kalamansi, tapos ito po ginagamit namin, ay kasarap. Hindi na namin kailangan na, kasi kami po yung may tanim na siling labuyo. Di ba't pag halimbawa siling labuyo, sa una lang siya maganda hanggang sa dumami na dumami ang kanyang bunga. Pero kapag tumatanda na ang mga puno ng siling labuyo, ito yung nagkukulubot na yung pinaka dahon po niya at hindi kukunti na siyang mamunga. Ngayon po mga bossing ay saktong-sakto naman, ang Nanay's Best ay talaga namang the best dahil sumasalot sa mga ganyang sitwasyon, ay talaga namang kasarap-sarap ng kanila pong chili flakes. Ngayon po mga bossing, basta pag may ganito po kayo, mas mainam mga bossing ko na isasalin nyo po siya sa isang lalagyanan. Ayan. Pagkatapos po mga bossing ninyong isalin, ay mas mainam na, ay parang ano siya, parang may mga maliliit siyang hayop. Kasi, nangyari nga po ay naiwanan ko po ito na pero okay pa rin po siya. Basta, ayan, isa lang pa, yan, isa lang naman siya. Ngayon po mga bossing ay kung kayo po isa sa mga nagnanais na bumili ng mga allspice, Nanay's Best na product, i-search nyo po ito sa Lazada. Marami pong lalabas po dyan. Lahat po ng kanilang spice na mga paninda, ay lahat ng produkto po nila ay lalabas po dyan. Nanay's Best product. Ngayon po mga bossing, ito po ating gagamitin. Kung hindi 3 siling labuyo, 7 na kahit hindi masyado berde or kaya pulang-pula, pwede po yan. Pagkatapos, ito pong ating oregano. Ang oregano mga bossing ko, kahit ito po ituyo na, sobrang bango po niya. Ngayon po mga bossing, isusulat niyo po dito ang tunay na pangalan at ipelido ng lahat ng inyong mga pinagkakautangan. Ito po sample, halimbawa may utang ako kay Michelle Reyes. Tapos may utang ako kay Petra. Tapos ito ay Domingo. Tapos halimbawa ay kay Berto Gulaman.
Ayan, bahala na po kayo mga bossing. Halimbawa kay Michelle Reyes, may utang ako ng 100. Halimbawa naman kay Petra ay halimbawa ay 500. Tapos dito ay 5,000 lamang. Ayan. Ngayon po, basta alam nyo ang tunay na pangalan at ipilido. Tapos, iwi-wish nyo po dito na mababayaran ko na lahat ang aking mga pagkakautang sa lalo't madaling panahon at magkakaroon ako ng labis-labis na pera upang sa ganon ay makapagsimula ako ng aking negosyo. Or kung ano pong gusto nyo hilingin, basta i-wish nyo po yan dyan. Tapos ito mga bossing, hindi ganito. Lalagyan nyo po ito ng konting asin. Konting asin para walang kumontra sa ating mga kahilingan. Ayan. Pagkatapos ito mga bossing, yan, tutupiin po natin siya at ilalagay ito sa isang botelya. Yan, kagaya po nito sa isang botelya. Ilalagay nyo po muna ang oregano. Tapos, ilalagay po natin itong ating flakes. Itong ating chili flakes. Ngayon, itong ating chili flakes, lalahatin na po natin siya. Marami na. Kung marami kayong chili flakes, damihan nyo na. Pero kung kakaunti naman, kagaya na nabanggit ko, 3 siling labuyo or kaya po ay 7 siling labuyo. Yan, depende sa dami na meron po kayo. Ngayon po mga bossing, iiwan nyo po ito sa may full moon. Halimbawa, meron kayong terrace or meron kayong mapaglalagyan po nito mga bossing, iiwan nyo lamang po siya doon. Hayaan nyo lamang po siya doon sa na naliliwanagan ng sinag ng buwan. Diba, halimbawa, full moon po ngayon, September 2. Bukas naman ay full moon pa rin po yan. Matagal po yan mga bossing bago po yan na lumiit ang buwan, bago po yan maging new moon. Swerte pa rin po siya. Basta hayaan nyo po siya doon. Tutulungan po kayo nito mga bossing ko para mabayaran nyo kaagad-agad ang lahat ng inyong mga pagkakautang. Kung kayo po ay sumasakit na ang ulo at hindi nyo na talaga alam kung paano nyo ito mababayaran, subukan nyo po ito mga bossing at ginagarantihan ko po sa inyo, nako, mababayaran nyo po ito kaagad-agad. Pero hindi naman bukas din. Basta unti-unti nyo mararamdaman na nakakabayad kayo sa ganito, kay ganyan, hanggang sa totaling wala na kayong mga pagkakautang at baka maaaring pa nga pong soon kayo naman ang uutangan dahil kayo po ay magiging masagana ang pamumuhay sa pamamagitan ng mga simple pero napaka-epektibong pamamaraan. Higit sa lahat ko ikaw ay naniniwala sa mga ganito mga pamamaraan. Ngayon po mga bossing, ayudahan po natin ito na lagi nating ibubukas sa ating pumbibig na tayo po ay makakabayad na sa ating mga pagkakautang, lahat ng ating mga pagkakautang mababayaran po natin yan at kailanman na hindi na tayo mangungutang. Maaring tayo na po ang uutangan sa susunod. Ngayon po mga bossing, i-wish din po natin dito na kung ano po yung mga pangarap po ninyo kasi ito po yung isa rin sa mga mabisang pamamaraan para makakita tayo ng swerte, lalo-lalo na sa pera, para malabo na tayo lagi namumblema sa usapin ng pera. Gamitin po natin ang September 2 na full moon. Ngayon pong kauna-unahan ng pasok ng bear kasi pangalawang araw pa lang naman. Pagpasok ng bear, talagang sinasalubong po yan ng mga pampaswerte para ulanin po tayo ng biyaya, para mabago-bago naman ang buhay po natin. Higit sa lahat, kung kayo po ay pamilyadong tao na wala po masamang mangarap. Higit sa lahat, kung ikaw po ay matagal nang nangangarap pero hanggang sa ngayon ay hanggang pangarap lamang, gawin po natin itong makatotohanan. Kung kayo po ay naniniwala sa mga pampaswerte, subukan nyo po itong gawin. Yun lang po guys, salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Think positive mga bossing, kaya po natin yan. Kaya naman nagaganap yan kasi kaya po natin at may mga dahilan, maaaring mas magiging matatag pa tayo, mas magiging wais pa po tayong tao, kaya po nagaganap po yan. Bigyan natin ng magandang kahulugan or yung mga nagaganap bigyan natin ng magandang dahilan para hindi po tayo ma-desperate, hindi po tayo yun nga po, hindi tayo panghinaan ng loob, hindi po tayo yung tipo na susuko sa hamon ng buhay. Bigyan nyo ng magandang dahilan kaya yan ay nagaganap. At lahat ng mga problema natin pinagdadaanan ay may kanya-kanyang solusyon. Depende na lamang kung paano nyo ito gagawin. Kung paano nyo panghahawakan or paano nyo hahawakan or paano nyo susolusyonan ang mga problema nyo pinagdadaanan. Yun lang po guys, salamat po.